Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Fifi Star. So yan, nakita nyo naman, meron na tayong sum of makeup sa ating face. Sum of makeup. So meron tayong mga ilang makeup sa ating mukha. Hindi tayo masyado mag-eyeshadow para makita natin yung ilalagay natin or yung i-share ko sa inyo. Yan. Kung di pa yung napag-subscribe sa aking channel, please click subscribe button and click the notification bell para lagi yung dito sa aking uploads. So na tayo ng pag-giveaway. Yung una nilang collection is the Ohana collection. Bumili tayo ng isa nun at isa lang. Pero ngayon, binigyan na tayo ng PR giveaway ng Cilios Manila. Hello! Thank you po dito sa Cilios sa limited edition nyo na Dark Souls. Sa box, ito yung mga kasama niya. Kung dun sa item, ito yung mga fake tattoos. Ayan. And yan, meron tayo dito ang letter. So, hi Fifi. We are glad to present you the very first Ombré false eyelashes in the Philippines. With months of in-depth planning, we came up with the idea of giving your good old black falsies a hint of color and background. The collection is inspired by the dark aura that surrounds the human soul. Ganon. It is aura, dark side aura, ganon. The collection represents the nature of our soul, a base of mysterious and wicked spirit melded with colorful, fun, and positive aspect. We hope that you enjoy this collection as much as we had fun preparing this for you. Of course. Next naman, ito yung kanilang detailed card. The collection. There are 5 blush styles to choose from the Dark Souls collections. First is the Morgana. So Morgana, more energy, mas happy. So next naman is sinjd. Sinjd represent the color of yellow, something ganon, or green. Lumoti green, ganon. So si Morgana pala, she's represent the red color or red aura. So next naman si sinjd nga is she represent the Lumoti green or something ganon. Next naman is Lilith. So siya si Lilith. Lilith represent the yellow aura. Yes. Next naman is Naga. Naga represents the green or yellow-green aura. And lastly, the Nixe, the blue aura. So, ito nga siya guys. Ayan. Tapos meron dito yung kanilang how to apply, instruction how to apply. And then yung pagka bumili kayo ng isang buong collection, I think kasama to guys. Yan. Yung bag or pouch niya na velvety or parang gamoza, yung feeling, gano'n. And then, ayan, may dark souls. Talagang pinaghandaan nila. Hindi basta-basta pouch. So, ito yung box niya. Ang ganda ng pagkaka-packaging niya, in fairness. Tapos, paano ba ito tanggalin? Yung sleeve niya, alam mo yung parang PVC na sticker. Hindi ko basta yon. So, parang siyang basta iba yung feeling niya. Hindi siya yung putyo-putyo na lagayan. Sa likod ng sleeve, yan, nakalagay naman yung details nila. Yan. Feeling a dark and creative. We bring you Dark Souls collection. The first Ombré falsies in the Philippines with black base and color tip faux mink strands. So, yun yung difference nila doon sa mga ordinary nating na bibili na false eyelashes. So, yung strands nila sa dulo is may kulay. So, step up your lash game and get some pop of color to your good old strip lash. Ito is handmade. So, pag handmade, so, kinamay ka doon. Charot. So, all Cilios Manila false eyelashes are handmade from premium quality foaming strands. These lashes are fashioned and created with meticulous attention to detail, craftsmanship, and quality. Ganun. So, this is reusable. Cilios Manila lashes can be used for up to 15 times. Oh my goodness. So, sulit na sulit to guys sa mga mga makeup artist, ganyan. Lagi nag-gig, yun. Yan. With proper care and some love,
Trust us when we say we make quality lashes. So, hindi kayo magsisisi kay Cilios pag kayo ay bumili. Ganun. All false eyelashes developed by Cilios MNL are cruelty-free. No animals were harmed or tested in the making of this gorgeous Cilios. So, yan. Si Morgana, yung una nating itoucheray. Ayan, Morgana. So, si Morgana, guys, siya yung pinaka maigsing strands na tinatawag. So, 16mm siya. And ang pinakamahaba is 19mm. Si Morgana is, ayan, kita nyo ba? Si Morgana is red yung strands. Meron nga din pala silang binigay na tweezer. Yan, ang ganda, diba? Cilios MNL. So, gold tweezer siya. In fairness naman. So, guys, ayan, tuturuan ko kayo paano mag-apply ng lashes. So, how to apply? Gently remove the lash from the tray. Kailangan isa-isahin natin. So, yan na siya, guys. Measure the lash against your eyelids. So, measure down natin. So, kita nyo, guys. Ito hanggang dito lang ako maglalagay. O yung pinakadulo. Ito na kasi yung dulo ng pilik mata ko. Parang pagkasi sinagad natin, medyo halata yung kanyang magiging itsura. I think ikakat natin siya doon sa pinakadulo. So, trim off the excess from the outside edge. So, yun nga, dulo nga. So, ito yung pinaka-inner corner. Ayan. And then, ito yung outer. So, ito yung excess, guys. Ito yung excess ko. Ito. Sayang to be. Sayang yung dulo. Pwede nyo itabi yung dulo nito. Kasi pwede nyo siyang gamitin kung sa lower part. So, let's skip it. Sana all pinapahalagan, tinatago, ganun. Ayan na. Gupit ko na siya. Ayan. I think okay na siya. Meron tayo ditong bagong lash fauxilash liner. So, from Glam Skin Manila ito, guys. Ayan. So, binili ko siya 180 pesos yata. So, once na ginamit mo to, nag-eyeliner ka, ito is 2-in-1. Pwede siya maging glue, then liquid eyeliner. So, bend the lash band for added flexibility. So, ibibend daw natin. Flexible. So, gaganyan. Bend natin. Apply just enough lash glue. So, hindi natin kailangan ng lash glue dahil meron tayo dito. Wait for it to tack before. So, skip na natin yung 5 and 6. Look down and press lash along the base of the lid. So, press lang natin siya. Oh my God, ang ganda. So, ayan na guys, si Morgana sa ating mata. So, napakatalag kung gagamitin nyo to. Uso na kasi to guys yung liner with glue. Mga ganon. So, napakadali niyang kabit. Ayan o. See? So, this is the Morgana style. So, ganyan siya pag nakakabit sa atin. So, sinimplihan ko lang kasi, wala tayong eyeshadow para makita natin yung pinaka-style niya pag kinabit na natin sa ating mata. Next naman is si Style Sinj. Sinj ay 17mm yung kanyang haba. Yung strands niya is talagang spread your wings, ganon. Inner niya is maigsi din. So, hindi ko na siya ikakabit ko na siya agad sa aking mata. Yan ang Sinj in. Yan yung mangyayari pag hindi nyo pinutulan. So, kitang-kita yung excess dito. Pansin na pansin, guys. Pero, ayun kasi, sinusukat lang naman natin. Ay, tinatry lang naman natin kung ano itsura sa mata. Yan. So, yung color niya is parang brown, green, something, or... Next is si Lilith.
So, si Lilith is yellow. I think yellow yung nire-represent niyang aura. So, Lilith. Ayan. Lilith ay 17mm din yung kanyang strands or yung haba. Next naman is yung Naga. So, si Naga is like that. Ayan. Si Naga is, hindi kita yung green. So, yung style niya, tapos yung kulay niya, parang maalala mo si Billie Eilish. Billie Eilish or Billie Eilish. Green aura yung nasa kanya, si Naga. Alternate yung kanyang strands na pa-ekes, something. Haba, maikse, mahaba, maikse, mahaba. Yan yung style niya, guys. So, to is, I think, pwede siya pang drag queen or creative makeup look para mapansin yung mata nyo. Kasi, ang ganda nung kanyang pagkakaroon ng alternate na strands na maigse, mahaba. Lahat naman almost talagang pwede siya pang creative look or mga pang alien, dramatic, Halloween, ganon. So sayang, natapos na yung Halloween. So the last style na susubukan natin is the Nixe. So this is the Nixe. Yung color aura niya is color blue. And then ayan, siya yung pangalawa sa pinakamahaba na mga strands ng eyelashes. Tapos may spacing siya. Let's try na. Ito yung next. Oh my god. Ito yata yung pinaka-favorite ko sa lahat ng style. Oh my god. Ang ganda. Buhay na buhay yung yung mata ko. Ang laki ko. Parang pagka pumikit, gumanyan ako, parang may hangin na lalabas. Ang ganda ng style. I love this style. Next. Oh my god. Ang ganda niya, guys. Actually, lahat ng nung ating style is walang patapon. O, diba? Ang ganda ng style. Kahit iba-iba ang kulay niya, yung iba-ibang style, walang patapon in fairness naman. So, ito yung pinaka-favorite ko, guys. So, ito si Nixe. Nixe previews, tsaka play. So, yun na nga mga sis. Ito na nga yung ating sinubukang collection. So, kung meron man kayong nagustuhan na designs or styles dito sa collection na ito, please comment down below. And kung gusto yung umorder, please, talagay ko sa baba, sa description box below, yung kanilang order form. And then yung kanilang Cilios Manila website. So, yun yung official website nila. And then, in case na order kayo or gusto niyo yung discount, bibigyan ko kayo ng discount code. So, DSFifi5. So, for 5% off po tayo. Ayan. So, first time po natin makakuha ng discount code for this giveaway, PR giveaway, no, na natanggap natin. So, kahit giveaway lang siya, is meron din tayong di ba, discount code. So, ayan. Ulitin ko, guys. Kung gusto niyo magkaroon ng discount or 5% discount to be exact, gamitin nyo yung code ko na DSFifi5. Cilios Manila, thank you for giving this opportunity po na ma-experience yung inyong collections. Maraming salamat po. Yan. Meron naman tayong bagong i-add sa ating mga makeup tools, makeup products. So, yun. Tingnan nyo lang sa susunod kong mga makeup looks. So, ipopost ko yung mga looks na yan. And please follow me on my Instagram account, Fifi_star_vlogs. So, yun na yung ating username sa Instagram. So, please follow me on that user. on that account. So, yan guys. Ayun lang mga sis. So, kung nagustuhan nyo yung video na to, please like, share, and comment down below guys. Kung meron na kayong mga gustong pagawa or anything request, try natin gawin. So, yan. Ayan, please, kung di pa napag-subscribe sa aking channel, please click the subscribe button and click the notification bell para laging date sa aking uploads. So, see you in my next video guys. Bye-bye po.